Hello guys, welcome to my channel. Papunta kami ngayon sa bayan ng Bien Unido, Bohol, particularly sa Island Frontview Beach Resort upang mag-island hopping. So come with me guys at ating libutin ang Bien Unido, particularly sa Sandbars na ipinagmamalaki ng bayang ito. As a sort of trivia guys, ang bayan ng Bien Unido ang isa sa pinakabatang bayan sa probinsya ng Bohol. It was founded on 1981 and was separated from the neighboring municipalities of Talibon and Trinidad. Simple lamang ang pamumuhay ng mga tao dito sa bayan ng Bien Unido at may tutunin na rin itong masaganang bayan. Kadalasan sa mga pinagkakakitaan ng mga tao rito ay ang pagsasaka o ang rice farming, seaweed farming, livestock raising, aquaculture at iba pa. Base sa 2015 census, ang Bien Unido ay mayroong 27,115 na populasyon. So hindi masyado kalakihan guys, pero maganda ang bayang ito kasi maraming magagandang tanawin at ang mga tao rito ay warm welcoming, friendly at madiskarte sa buhay. Masaya ako ngayon dahil ang pag-island hopping is hindi ko pa na-experience guys. So first time ko pa ang pag-island hopping at dito pa sa bayan ng Bien Unido na kilalang kilala na maganda ang mga sandbars at ang island ito or ang bayan na ito is maganda. Mabuti na lamang at mapapasama or napasama ako sa island hopping na ito kasi may i-celebrate na okasyon. At tiyempo naman na vacant ko or wala akong ginagawa. So kaya sumama na ako. At ito na guys, nakarating na kami sa Island Frontview Beach Resort dito sa Bien Unido or bayan ng Bien Unido, probinsya ng Bohol. As of this moment, nagbibigay pa ng instruction ang coordinator ng event nito sa aming island hopping upang tiyakin kaming pumapalo kami sa kanilang safety protocols upang mapanatili kaming ligtas habang bumabiyahe in the middle of the sea. Medyo marami-rami din kami guys. Humigit kumulang 20 persons kami na sasakay sa pump boat na pinoprovide ng beach resort. So ito na guys, this is it. Ito na ang start ng aming island hopping sa Sandbars ng Bien Unido, Bohol. Sa aking pagkakaalam, dito sa Bien Unido ay mayroong 4 na sandbars. Ang Makaina Sandbar, Magkalingaw Sandbar or Makalingaw Sandbar, Panlabaja at Bongan Sanbar. So excited ako na mapuntahan ang mga sandbar nito kasi first time ko pa sa island hopping at first time ko pa itong ganitong event. So tunghayan lang ninyo guys ang aming island hopping at please bear with us as we explore the beauty of the sandbars of Bien Unido, Bohol. Okay guys, samahan nyo kami at tara mag-enjoy tayo sa aming island hopping.
guys, welcome to my channel. We are now at Makaina Sandbar, town of Bien Unido, Bohol. Welcome to, you are free to visit the place guys because this time summer na, so dapat tayong mag-enjoy, magligo-ligo sa dagat. So come guys, come with us, visit Makaina Sandbar at Bien Unido, Bohol. Guys, nandito ako ngayon sa Bien Unido, Bohol at para mag-island hopping. Nakarating na kami sa Makaina Sandbar, one of the 4 sandbars na sikat dito sa Bien Unido, Bohol. So come with me guys as I explore the beauty of Bien Unido through their amazing sandbars. Yan guys, oh, nangaligo na sila sa dagat. Mabuti at nice ang panahon, maliwalas, hindi masyadong mainit. Yan. So actually nandito na kami ngayon sa Makaina Sandbar at mag picture at maligo na rin. Mayroon pa kaming 3 sandbar na pupuntahan. So come with me guys. Ayan guys, naligo na sila sa dagat. Ito ang Makaina Sandbar sa Bien Unido, Bohol. Ngunit hindi lumitaw ang sandbar kasi mataas ang dagat. Yan yung mga artista natin dito sa Bohol. Pero wala pang talent fee yan. Yan, nag-enjoy sila sa paliligo. Makaina Sandbar ito, ma'am. Makaina Sandbar. Yan o, yan. May isa pang island doon, no? May isa pang island doon na hindi ko pa alam ang pangalan kasi hindi naman ako taga rito. Yan, yung 6 star ng Alicia. Welcome on to Island Beach Resort. Island Frontview Beach Resort. Di man ni island, Makaina Sandbar man eh. Makaina Sandbar. Makaina eh. Mo rin. Di ko tara dahil Island Beach Resort. Sabi ka mga nabi. So guys, nandito ako ngayon sa Makaina Sandbar. Ngunit high tide kasi hindi pa lumitaw yung sandbar. Maya guys, lulubog na yung dagat. Aw. Ano? Maya. Low tide na. Asa ba? Mamaya. Maya guys is low tide na. So makikita na namin yung sandbar. Okay, thank you for watching. Hello guys, nandito ako ngayon sa Makaina Sandbar sa Bien Unido, Bohol. At naligo na ako. We are having an island hopping. Papunta kami sa 4 na sandbar sa Bien Unido. Ang first stop ang Makaina Sandbar. Yan guys, so hindi lumitaw yung sandbar kasi medyo mataas pa yung tubig. The sandbar did not appear. Yan guys, malinaw yung tubig. Malinaw yung tubig. At yung sandbar, ay hindi pala ito. At yung sand, hindi masyadong maputi pero okay lang. Malinaw yung tubig guys. Yan oh. Yung mga artista galing sa Trinidad, Bohol, nandito sila.
Hello, vlog! Welcome to Sandbars! Kaun! Hello guys! Nandito na kami ngayon sa Makaina Sandbar dito sa Bien Unido, Bohol. At around 9:30 AM nakarating kami sa Makaina Sandbar, one of the 4 sandbars na pupuntahan namin kasi mag-island hopping kami dahil sa may okasyon. Okay guys, thank you for watching. Guys, papauwi na kami para sa another sandbar. Sayang at hindi masyadong makita yung sandbar kasi high tide. Hindi pa masyadong may hubas ang dagat. Yan oh, napaka-clear ng tubig. Okay na okay. So yan ang aming pump boat na sinasakyan or sinakyan kanina. Capacity of 20 persons. Ito sana ang Makaina Sandbar pero hindi makita. Yan oh. Makaina Sandbar. Naaman ko ang remote. Ha? Balik ko na eh. Pagkatapos naming mag-enjoy sa Makaina Sandbar, pero walang masyadong or hindi lumitaw yung sandbar kasi high tide pa. Ngayon ay pupunta na kami sa Magkalingaw Sandbar at sana makita na namin ang sandbar at this point.
and we now arrive at the second destination, Makalingaw Sandbar at Bien Unido, Bohol. Tingnan nyo guys, oh, ang paligid. Tingnan nyo. Hindi na ko mutagbog baligo ko lang ang kuan dagat. Wala na ang tubig. Hello, nindot ang magwala ni surfing. So yan guys, nandito na kami sa Makalingaw Sandbar sa isla pa rin ng Bien Unido, Bohol. This is our second destination for the one of the four sandbars. Kanina nagpunta kami sa Makaina Sandbar at ngayon sa ano ito nga sandbar? Makalingaw. Makalingaw. Okay. Thank you for tuning guys. The Makalingaw Sandbar. Thank you for watching. Hi guys, we are now at our second destination, the Makalingaw Sandbar here at Bien Unido, Bohol. So ito guys ang tanawin dito sa Makalingaw Sandbar. Yan guys, may mga baruto, maraming mga tao doon sa unahan. So if you have time guys, punta kayo dito para ma-enjoy at masaksihan nyo personally yung view dito sa Makalingaw Sandbar. Okay guys, thank you for watching. Hi guys, we are now at our second destination at Makalingaw Sandbar here at Bien Unido, Bohol. Come with me guys. Actually, medyo mataas pa yung tubig, mas high tide pa, mamaya pa yung low tide. So punta kayo dito guys, masarap dito. Medyo malakas nga lang ang alon today. So if you have time, punta kayo dito sa Bien Unido, Bohol. Apat yung nagmamalaki ng sandbars. Pero wala pa kami nakita. Sa Makaina Sandbar, tapos ito sa Makalingaw Sandbar. So yan na muna guys. Thank you for watching. Hi guys! Welcome to Makalingaw Sandbar! Mag-swimming tayo dito! Ang lakas ng alon guys! Punta kayo dito at mag-swimming tayo! Ano masasabi mo ma'am? Ano masasabi ko? Yatay. Wala akong kapit na! Sarap pag-surf! Sige na, go! Sige na, pag-swimming na! Sige na! O guys, kita sa mga to. Sige na, swimming na diba? Ako na makita ka na. Ako ilipot. Hi guys. Hi guys. Welcome to Makalingaw Sandbar. Hi guys. Hi guys. Aray ko sakit ako. Hi vlog. Welcome to my guys. I'm here at Makalingaw Sandbar here at dito Bohol. Maganda dito guys kasi hindi namin makita kayo ng sandbar. Pero maano na. Pupunta pa ako sa susunod na araw. I'll be going to back here. Salamat. Yan lang? Yan
pod. Hinarap mo onas na. Wala sa bitaw ni. Ano gusto? Kaya wala din sa wala sa tubig. Pero man ay tubig ba? Picture ko ng video. Ay, ayan, bayan na tabi. Ah. Asa sa picture base? Asa to picture up? Asa mo picture ani? Dapat video ba? Nag-bright this. Ba naman siguro punti. Oh, asa ka? Ano sa iyo? Full naman yung brightness. Lagan. Ready, get set, ay. Okay, nice. Lagi ka na. Sige, ready, get set, ay. Ano, ay? Hi guys, welcome to my channel. I'm here at Makalingaw Sandbar at here at Bien Unido, Bohol. So yan guys, ang sandbar, kikita natin focus sandbar. Yun ang sandbar, oh. Kita mo yan? Ganun pala. Okay. Oh. Balik. So if you have time guys, punta kayo dito sa Bien Unido, Bohol, one of the islands here at Makalingaw Sandbar. Thanks for watching. Hello guys, welcome to my channel. I'm here at Bien Unido, Bohol. Nandito sa Makalingaw Sandbar. Dito guys, oh. Yan. Marami ng tao. Mga naka-life jacket. Yan ang itsura ng Sandbar Makalingaw. So, yun guys, this is our second destination. Ito ang aming second destination, ang Makalingaw Sandbar. Kanina nagpunta kami sa Makaina Sandbar. Sa Bien Unido pa rin. At mas maganda dito sa Makalingaw kasi nalingaw ako ng sobra. So, dyan na muna guys. Thank you for tuning. Bye bye. Makalingaw Sandbar here at Bien Unido, Bohol. Come with me guys as I explore the beauty of Makalingaw Sandbar, one of the 4 sandbars here at Bien Unido, Bohol. Ito na guys ang itsura ng sandbar. So kitang-kita naman, papalow type na. So makikita na natin ang sandbar. Yan, napakaganda dito sa Bien Unido, Bohol. Punta kayo dito, may oras kayo. Libre lang naman dito. Libre. Package deal to. Ano? Punta kayo dito guys, if you have time. Maganda dito sa Makalingaw Sandbar dito sa Bien Unido. Sa Bien Unido ba? Yeah. Sa Bien Unido to Talibon. Ilibot na ko. Nasa kay Sandbar. Kita ko rin. Swimming tayo guys. Daw.
So hanggang dito na lamang ako guys. Maraming salamat sa inyong pagtutok at panonood. At abangan ninyo ang part 2 ng aking vlog. Okay? Thank you for watching.